Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan nat kadag sublitay tinapalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yu amin nga sa kapada papagayam. Manipo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masarakan ng Barangay 31, Talingaan, City Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi. At ito pagayam nyo naman ng yung Nemi Ruiz, kumamkablaw, tinimbag bigat, nimbag aldaw, nimbag oras, karakayam sa pada. Kumusta kayo? Please share this program, share. Kabayatan kang biboy kayo, i-share you please. Kaya't padanan nyo, di pagkasalitaan, glory. Adda ka nuken kuha na iti gloria. Anya di pagkasalitaan ni glory? May isa ka di mapagwadaan ng makasalitaan, padanan nyo pagkayam. Hindi nga rin yung ibasa, sa tayo tuloy-tuloy dito, ginggan ti malpas. Sagudahin nga ti surat ti makasalitaan ni Gloria. Dear Manong Nemi, gapu iti kinarikat ti biyag, kapilitan Manong Nemi, nga ti tao ket mapan makigasang kasat, iti kayat na apakigasang kasatan. Nagurapay kamlaeng Manong Nemi ket siyak ting nauna, upat kami nga agkakabsat. Ni tatang makitaltalon, ni nanang manglutilaba, ken komporme dita. Awan ti masakbayan ako nada. Nakurapay ti lugar mi, kasla awan ti umasenso, no saan nga mapan makigasang kasat, iti syudad. Adalangak ba nung Nemi, taado di kita agar-arem kanyak, no pa'y karadratuar ko lang ti high school. May sa kadakwada ni Riden, kaubingak, kabaranggayak, kinaraduar at elementarya, kastamatan ti high school. No may nagpasyaran dito balay, manong Nemi, naman pa agdadayamudom ni nanang, agtantanong mutubment ni tatang. Natikayat yung asawan, ang nag-graduate kayo ti high school, ag-asawa kayo. Susapo. Alagat. Nayunan nyo, lakaan nyo matirigan. Reden, anong may tarapap mo? Sinaldos ko kini Reden. Agtaling na edito'y lugar tayo. Tulungak ni tatang ko iti awat na nga bangkang, talon, agtarakan ti dingwen. Kasi ka, Glory. Inak magigasang-gasat sa Diyasudan. Kasano? Nagtrabaho si Jai, mamaring sumray ka katulong, sumray ka nga sales lady, sumray ka nga waitress, sumray ka nga servidura. Ada nga rin amang sa Jai. Ada, friend ko, iti textmate ko nakatahan. Dito nagagang nga cellphone tadakan niya. Sino? Rita tinagan na. Nagtulagan mi. Ipastrek na kiti faktorya ti plastik na magtrabahuan na. Saan ka lang na pumampanaw, madadayo. Dito yung mga nagasawa mabiyagnak, ada rapaap ko. Hubingak pa
Kasi nung nag-asawa ta ita, sa aganak, manong tutawon ko aganakak, 17, 18. O, makaaganak ti 5. Asus, na kaya? Mga mo ito nadak sa mapasamak ka nga sa syudad. Mga sinapo Diyos, palubusan na kakarod na tatang kinanang mo. Warisan na kapalubusan, talaga inak. Kahit kung naiyaon ti biyag mi, iti kinarigan. Nanyat nga mo, baka dagasat ko sa jagat, mapapintas kan mamadakkel mi na ito'y marmarpugon nga balay mi. Ken makapagnegosyo, wala kayo ano kumatikit mo ng negosyo dito eh. Basta, sumbatan akong taga-samatan. Pwede na yan. Amok ba't nga ito nakat? Awang pa kanyak na ita. Tikayat ko, mabana ang trabaho, naksapunin tigasat ko Diyos Idagpakada kadatatang kininanang manunemi sandak apalubusan. Sa tuwing nga kinaubing mo, kinalapit mo. Ano ko mati, pastor ka mga matrabaho dyan syudad. Tang, awan ti asenso tayo, no, dito ilata. Inaksapunin tigasat ko dyan syudad. Kaya po, ulit mabalin tayo matagdenten next, tinawag cellphone. Alalis to, yung surat. O pagdalagan yun, makastrabaho, pauwitak binulan. Ano gawid na ka nga eh. Saan ka may gawid tang, nang pakadak lang ka na kayo. At abang sabot kanyang sadyay, terminal bus. Katawan ti mabalim may anak ko, no di palubusan na ka, kini daw-dawat mi nga sapay ko ma. Tamasapulam ti bagbaga mga gasat mo, yung bagagasat mo sa Diyos sapay ko ma anak. Kastamit manong namit yung kararag ko, kaya't ko matulungan, dagiti naganak kanyak, kaya't ko matulungan, dagiti kakamsat ko. Uraan niya, klase tutulong, financial siyempre. Inawdamat ko nga ron data, sabi ko mata na siya, tigasat ko, nga dumating kanyak iti syudad. Kabayatan ang nagtartaray ti bus manong nami, nga agturungan iti syudad. Diyak pa nakikita ni Rita, manong nami, text line, tawag. Pinada ko ni terminal, manong nami ti bus, siyempre napanak nag-istambay, nagtugaw, taur-urayak isuna. Idad daw mo sa dig, hi, si ka din ni Glory? When? I'm Rita. Ay, Rita, my friend. Naging inarakop kami manong. Magan, nagtaksitan, napnaalis to. Paano nga ron? Diyan ka serak Tayo doon Lunes, nagkuwagtan to nga mabaniti faktorya. Alain na nga tao, yung baga akong kinibos. Sinong boss na magbagan? Ni Fidel. Boss Fidel, supervisor. So ti, pagkamangan tayo, no? Ada problema tayo. Nasa nga ron, tinapasamak manong naming tinawag kak the cellphone na ni ading kong Helen. Hindi makadanon ako sa jacket, okay na. Hello manang, dakata syudaden? Daktitohin. Yung Lunes, sobre ka ito ng trabaho. Kalabas na makabulan, nagpauit ka doon? Una to, siyempre, nagbasak tumatin iti, third year high school ak tumatin. Baka matamdama, makitaray kan loko. Adaboy fa nun, saan ka di? Ompay manang. Kumusta ni John? Nading mo John, okay man si Suna. At ni Gigi. Dapat ang elementarya. Ninanang na ito Nang, ay, anak, nakadanon kan. Unang, Allah, kanta na siya at nukas anak ko. Magananat ka nga ro Kadadlaglagay pa mga anak ko. Ure kasanot kinano mo. No amom nga sa labat batan dayaw mo. Adukit, dagiti makigasang ka sa syudad nga ganyan nang. Amom latan kahit ko sa una. Saan kong itong aramidan datanang. Kahit ko na dalos ng trabaho. Kahit ko nga ti kwarta nga paut ko kada kayo kat agkaputin na dalos ng trabaho. Nagtrabaho ak nga rod manong name iti faktorya ti plastic. Di damo narikat. Buwan. Kasi na pa nag-trust manong name iti supervisor mi. Ni Boss Fidel.
kakanayon na kaibang opisina na. Oh, tugo ka pa lang, ginana ka. Sir, madam at trabaho. Ganun siya timang bilin. Ada ka din nga rin nagreklamo. Ana nga minti ba kayo, sir? Mga tumon? Running to 17. Rubing ka pa eh. Ako mga pala rumbing ang trabaho. Kapilitan, gabuta. Ako rapi kam lang. Kat no... Mangala kiti pagyanam na balay. Abay, sir. Sadya ka nga agnaed. Oras ka nagtatrabaho. Ano ka ito ba sadya eh? Kat, umay ka danunan. Di ka maawatan, sir. Kapos na pick up mo na yan. Alain kang sa may kantong asawa. Sir, trabahon. Nagbastos na yung lalaki. Diyos ko yata na masarsarakan. Yan mga stang gawid kami kinirita dito kasera. Sabi kasi nga, kasi kinaangaw ni Boss Fidel, ha? Rita? Kinaangaw na kanya. Amo nga tinapasama kita inaiba, nagdipisina, ha? Anyay, ibaga na kiting ibalayan na. Tagbali na kanungan ng Bertuna. Kasi dyan ay dyan. Angaw na rin dyan. Kahit lumayat ka agad, di mayat. Ayun kahit mo kuma. Diyan kayat. Diyos ko kaya. Kursunada na kakamin, madlaw. Pero kung ano dumating na pimpitas kami siya ka. Sa bali pintas mo ngamin. Probinsyana. Dadi ko na dang nakawa. Buwan, talagang sa bali pintas mo. Hindi ka na mga lalaki nga katrabahoan tayo. Sikat pagsasalitaan na. Sa ubing kamay. Kagan-ganusam. Pakawan. Basta rin may tamagan na kitikastang rabiin ni Reden na nung kung saan. Gusto yun. Reden, di ka unik. Tawag ka na. Maka-istorbo ka eh. Ano ya? Diyos ko. Buwaning pa yung istorbo? Sayang na talud mo. Ano nga minti ibagam? Kumustahin ka? Palo pag di ba nagahit ko kang ka, mawang pa kanya kita. Gabo ka dita, ada nakita mo dita. Awan. Ururahin ka. Bahala ka. Sana kagas asawa, basta ururahin ka. Ikarik kang kareta. Glory, ururahin ka. Dinamok na sweldo manunemi. Inikak ni Rita, cashier ko, itibayad ti kasera. Kandi kita iya, makan. Adoonay. Stone, damo ang sweldo. Ipauit mo amin ko ma. Amatin yung nagbasit siya ka. Anusan tayo, nangarod. Ores siya, kaslakayot ko nagkikat. Ano ya? Doon nga tawin ko. Kahit, ako ba esenso? Isula iso. Kahit no, mapasamak mo ti welga. Maikat ka mo. Handa kayo ti yun, unyon nga magbagada. Ngayon, mamam, baka panawang kanton sa dya paktorya, pabrika. Pamanang ko mga ron. Bahala na. Masakit na nanang ko eh. Kasapulan na dakla kwarta. Talon nga bulan ko manong nemi dito paktorya o ng pabrika iti plastik. Iditagpakadan kanya ni Rita. Kasano nga ron din? Diyag latang ang kasera. Ngayon sumregat sa baling nga trabaho. Ano trabaho mo nga ron? Kapilitan, friend. Kumamit sa patalim. Ngayon nakas pagkarigan na makapanunod kanto. Sa bagay, kasiraan tamat. Ngayon no, sumingin akton ti pagkasiraan. Pagkasira akton as-asidig iti pagtrabaho bahala kanton. Ito yan. Calling card. Bar? KTB Far? Wine. Ano na nga bar? Sadyay, alis to, iti kwarta. Ilaw kong tawagin? Diyak tula mo, nung mapasama ka kasta. Diyos ko, Ritahaan. Sige na kon. Idulin mo rin nga calling card. Tanong kas pag-ariganta, agrigat ka dito ha? Mabalimot sa pulin deta, tag-apply ka man. Sus ko, awal dito tarapahap ko. Ag-practical ka. Ano kas tulat, kasano bumaknang ka? Kasano mapatawad mo na gini ka sa pulan di pamilyam?
Jak puro sinarapap. Tiagbalin nga. Tigbagbalin nga hostess. Ano matanda na bimak na nga asta. Sige, inakon. Ay, Diyos ko, ayak. Kala mapampanunot mo, Rita. Gadag pa yung sumanong na napasamak ti pa nagsinami may saan ko nito kasera baklayak amin na gastos dito yung mga nung kat nukas pagarikan ta kayat mo to dagkakasera ta tumanen asid dag itibar. Kumusta nga eh? Ito first week ko. Nagdakil din sa bulak. Saan ka Virgin? Awan na takadupin ka sa lutsod. Oh, baratong. Sang haribo, well, awate mo. Adan inem nga bulan ko dito yung pabrika manong naming edi ulit nga nayaman nakmanen ni supervisor. Mapilpilit lang kasi manik di opisina na. Irekap mo. Abay nga rekap ko lang siya. Irekap mo. Irekap ko. Ilak mo. Alalis na ilak mo. Diyos ko. Tama tarabida tayo na. Oh. Naari mga supervisor. Damat ka dilangana. Tugaw ka. Inam nga mula mo to yan. Sir, at dumating din ipaut ko di probinsya. Kaya madaidul-dulo mo ang kwarta nita. Di lang pagpagisong ang gusto sa tibinulan, sir. Kahit mo ito eh. Kwarta? 5,000. Alam mo, halak kong utang, hamong utang dahil ta, regalo kang ka. Takil di pag-agatangan, di 5,000. Hindi kahit ngawatin siya, anyakit din niya ito yan. Timak der manong nemikit na paniti di kudak. Sana iniggaman para baw ti iman at abaga. Kursunada ka. No din mo kayat nga kabalay ta, nga ibalay ka. Di, sagmaminsan nga may ka dito yung aramidan ta dito yung. Purusan ng tibarukong kong bastos. Tumarayo kong tiridaw manong neming gawin na. Ipatanak sir, ipulong nga ti management. Kasi mga management ka tsak ti manager, tsak ti aking kukat kumpanyalo ko. Ha? Ibatan lang sir, ibatan lang. Pag manong nemit na nakagulagulak, nakalusutak, rimuwarak nga dagos. Siyak manong nemit na nakaiturungan, ti matang nagiti. Padak nga, agub-ubor. Abay, hindi na namin daking ka. Kahit nakidin nga ramisan. Pagustuhan lang tangaminin. Talagang karas na ka. Nagkatakon. Sumabulag sa baling ang trabaho. Kasta nga rin tinaramid ko manong name nagkikata. Nagsabulag nga rin sa baling ang trabaho manong name na dumo-dumo at kahit ko papanan. Ngayon ko nada. Tawagan na katulatan. Baatam sa cellphone number mo. Ay, dada sir. Resume. Sige. Tawagan na kalutan. Oh, mati maura ko nga tawag manong name. Hindi kita ti kwartak. May ibusan. Kapaplete. Panangan. Susapo. Pangalak to nga ruda. Diyak mo din makontak ni Rita manong name. Hindi pa naglogan ko di jeep. Nga nagapuak man yung nagsapol trabaho manong name. Kumita ak ti bariyak dito bag ko. Hindi makita ti calling card. Timbati kanyak ni Rita. KTB bar. Diyos ko. Ano nga ng padasek? Kung nadamat nga, mabalimbat lang oras ang ka nga pairuwar. Diba? Adumati ka siya pa-table ka lang ng saan ka pairuwar. Iti may sa nga bigat manong nemi may ibusan ti kwarta. Kasalajak na pupuutan nga nakadanunak manong nemi iti sangot ti KTB bar. Naisot ayan ti address. Nada iti calling card. Nada CQ. Good morning, sir. Hi. Awan ti bakante? Sumrek ka?
Yung pangatong yung pababa na kahinita manong nemi. Awang pa itata, nakarekap. Ay, madani manager. Kahit mo kasalita, mabit lang. May isa nga balkat nga bakit nga mabahay manong nemi, tinagbatugaw kanyak, iti pa nakaobisina na. Tumagdar ka man balas ako. Tumagdar ka. Okay? Pusipos ka? Okay? Sumarik ka. Amom ti trabaho mo dito eh. Ada ka dito ni Rita? Rita. Lagyan dito yung napan sa bali nga sanga. Gayam ko gusto na. Gusto nang tad kanya ti calling card. Very good. Oregat nakalaktiri daw. Babae akmat. Nabaling nga aguyos ka. Apay ma'am. Pasit data. No, kahit kang alaan. Makita yung ti pamagik. Basta aguyos ka. Hamon lang ikat na braken pantim. Katibay patay pantalon mo. Tapno kita. Baka napiglat mo ta. Unuan niya. Nagtungpalak manong nemi. Wow. Makaigam ka, itado a kwarta, balasan ko. Napalapsat ka. Kasto iti mo gustuhan na giti foreigner. Foreigner? Dolyar, titadakin ka. Manutaw mo? Dandani ako nagdebo. Po, nakaupo bingam hindi ko. Wow. Ana, rugam to ano rabihin? Ha? Anat obrak man. Mo nagdadamo ka pa lang, obserbar ka, obserbar mo na papasamak. Sige, ma'am. Sige. Sublim mong daruhatan. Kitne, baka matumbuya ko. Manong nemi, awanan ti maramidak. Tsak man kumakayat. Awamat ti master kong nga trabaho. So, abilitan manong nemi nga ti karabyan na simrekag. Nagadudag iti nadanon ko manong nemi nga. Nalalapsat nga babae. Yung siguro, pasig dandig ito nga nalaspag. Sinapol ko ti manager ni Madam Auring. At dakon man, very good. Ana, dagos kan nga makitebol? Adakin ka no di mo kaya ti pairuan. Pailang, ha? Ano, daling ka kadigag kini, paitebol ka, nagsala ka. Tapos ka sa takit, ti pa nagsalam, iso pa nakasirpat na ka. No kayad na kang itebol, no kayad na kang iruan. Madamdama, aduntun customer. Nakataya mamuka ka nagiti padam. Hello, ladies. Yes, ma'am. Kamarmarong kadwa tayo. Ni Glory. Wow, nagan na laing Glory yan. Wow, Glory. Sinagkaysa naman nung nemi ngayon imbaga tinaganda. Ngayon mawanti matandaan. Malaksid iti may sa katakuha naman nung nemi nga isot kalalapsatan da. Hi. Damdamom? Una nagkabukad sa baling branch. Damdamom? Ate. O, dapat lang ate ko na. 22 kun. Nabayaga ko dito eh. 14 pala idi. Anya? Ay, di ato kwartamon. Sikat ka pipindasan dito ya. Sikat ka ubingan. Oy, dito talaglagay pa ma. Ibilang ka nga best friend. Ibilang nakmat na best friend. Mayat ka? Mayata ka ate. Kinabud nun agad. Sikalat matandahan at tinahagan na. Hasta, siya ka ngamin ti nakaatrakaran ti matak. Gabuto mapalag ti pindas mo. Mistisa ka? Amerikano ti nakaputot kay ninanang ko. Amerikano? Nagyan ninanang ko dito eh. Nagsiku. Impas nga inak. Idagtawan akong ti 14. Inserek na kon. Naging nga niya. Ala. Api kas tamatin na nga mate. Naging nga na tayo. Natay ninanang mo? Natay iti sakit. Basta, alala. Ate, di kag sa akin na kasta ate. Malagip ko lang ang mga nin eh. So nga, Glory ha,
Ibilang ka kapsat, ibilang ka nga kayem, bilang ka nga unsap sa bali. Dito kang kanain mo laglagipen. Ha? Uri kasi trabaho tayo basta agad anad tayo. Saan ka nga pairuruar? Uri anyat ibagbagada kang ka saan ka pairuruar? Laglagipen neta. Dito ko nga nasurusuro tag sigarilyo kin uminom manong nemi. Tano sa anak ba't na uminom? Aumat ti mga kwartak. Pasarimat asumala ak manong nemi. Tapno ni kastagat at damangayat wangin table kanya. Makabulan kon manong nemi nga pa table pa inom pa sigarilyo pa salsala. Idi kwenta ek manong nemi ti porsyento. Ako. Nagdakkel. Oh, maragsakan ka. Manager. Dagdakkel kumapay no pa irwar ka. Ang amala. Papanan nan tumat lang natin kumala mapasama ka tikasta. Magkita ka sa sidag na magkasirak dito eh. Kuha na. Dapat lang, tapos saan ka magastos ng plete. At damit day up ko. No day up mo. Di, maturog ka na imbag. Tapos ni kasta. Kat makapagpasyar ka, di kabigatan na. Saan tumanin? Asumrek. Day off mo di may isang arabi, maturog ka, kabigatan na, hawang kamat na puyatan, nagpaspasyal ka. Inagagpawit para di probinsya. Marag sa akin lagi din nananang kintatang ko. No, maawat na din, medyo dakang itid ko kadakwada. Makabulang namin na saan ka nagpawit. Tinawagak ni Helen manong Nemi. Alamanang, apit di ka mat nagpawitan, dapawit kon. Double pa mo dito, kung kong kati control number. I-text mo tulatan. Medyo panakkilan din dyan, Helen, ha? Makamukha doon. Panakkilan? Dua nga bulan nga sweldom. Jay, nagkapok nga trabaho. Akit, hindi pa ya? Manulang? Manang, saan kang trabaho ti faktoryan? Pabrika? Napintas nga, nasara ka, napimpinas ka trabaho. Ano na manan? Samang nga salutsudin. Basta numaawat yun dito kwarta, sikat receiver, itad mo ito aming ginanang, tapos nung nanang, so magtid no, ano masapol yung kakapsat. Ha? Maka mo nanang ang mga budget. Alawan manang, thank you. Manong Nemi, tapno sa anak ka no, magastuhan, ni Ate Ana, umay kakalayan di apartment. Nagka-apartmentan. Nanginaama ng no apartment, ate. Ang ka nagbayad siya to nagbayad din. Hanggang nga paisi rin. Ate, thank you. Oo, baka masapul mo. Ay, kasusuldok lang din namin sa nakalman. Oo na nga, impaut min sa probinsya. Impauit mo, di ba? Saan namin, damat limbatik, malam natin masapul mo. Nakabuhay na sa kidrabi. Kaya? Hindi din nang i-reward ka nga Arabo. Uwin, medyo dakil-tinted na nga tip kanyak. Tapay. Siyempre, pinugusto ka. Sakti ng gawa. Manang, ay ate. Agpairwar sa mo ito. Oy! Saan mo ramidan na? Diyan kadibot ko na keng ka, oray na mapaspasamak at saan ka pa irwar. Medyo pa nagkalam, hindi maproporsyon doon, di ba? Dakdakkel manin, no? Saan mo nga kalikaguman, di dakdakkel. Ad-ado. Tinapateg, oray yang ka itibar. Virgin ka? Ado man ti kakasta? Tungpalin na glory. Tano din at tungpalin. Kaklamon. Ngem, ti arak manong nemi kat iso iti mangidurun. Tinik na ti may sa nga babae o na tao utap na masulisog. Kabuta. Dandani akong makatawan dito manong nemi pa nagtrabaho. Ngem kaskas din nga jakpay pairwar. Ngem umapapalak manong nemi ipakpakita na kiti pairwar. Iti kwartada. Di ka umapal, ha? Glory. Nagsayin di pintas mo.
Anda kalakaroon dito yan. Ada pa'y sinungarot pwede mamating ang mga no ibagam nga di ka pa'y nairwar. Imposible. Basta ada ka to yan, ti amudan putakan. Hindi ito yung taman. So nga, arami de mo, tapos da kwartam. Ada doon nga kwartam. Manong nemi ka po iti arak. Tarong kasta nga masubrak matan iti minum. Kaslaw matan simbeng ti panunot ko manong. Laging ka, nga da nagkurso na da kanya, nga irwar na. Diyak kumakayat. Ang yung gabutan na partay ka kon. Okay, sige. How much? Unak, I'll give you what you want. Imahin ni manager. Ma'am, alamayat ka matlangan. Ano naman? Abdo ti kwarta nga ipawit ko di probinsya. Saan ka itong agbabawi? Glory. May isang Australiano manong name tinangdun silya kanyak. Tinangburak ti salsal matak a kristal. Aging ka nga masansanan nga mairwarak man. Ngayon kadagidi a panawen, bigla matan nga saan nga sumsumrek ni Ate Ana. Tsaka mo na apay. Pampanawag isuna iti apartment no kas nakadumteng tinabihin. Sa lugsuda kang kuhana. Ate, abay na ba kang saan simrek? Okay yan. Oray tang. Dumantik iti kakadwang. Nga irwarda. Naumakan. Ubing kamat pa ya. Wano adot urnong mon. Sumar kalatan. Di na pakadanagan. Saan ka pa yung roar, ha? O yapit di ka agkuni. Glory? Ate, nalipatan mo ka din di biling ko? Niyawat ate. Una na bayag nga. Sige ate, anakon. Pati ni nanang manunimik at nukas nga tumawag. Agat atapan kanya. Anak ti trabaho. Nang, awan ti pagdanagan nyo. Nadalos ti trabaho. Basta awatan nyo lagi ti kwartang ipawit ko. Kit makamo kayo. Bahala kayo. Diakon baso no saan nga napindas pangipayan nyo. Mana napalagda na patakkel papindasin di balay. Di makadakes ada rumbor nga chismis. Ano chismis ang paibaso na chismis ka ron? Ano da nga chismis? Naka-imposible ano. Nga nakasarak ka tinapintas ka trabaho nga takkel di sweldom. Saan da mamati nga? May saka lang nga empleyada iti pabrika, idinto tani. Tani anya? Napintasin di balay tayo. Lalo numing kong iti kwarta ng itid mo, no saming iyusar. No anyat problema dito eh. Dapay nag-atang ni tatang mo nga talo nga baka. Natarak din na. Nabukod na. Sa di kakabsat mo. Di kakabsat ko. Siyempre, kang kanayon damat ng mga sibro. Digat kahit nang sa unang. Nga da pakagitanin ti asensyo ti biyag tayo. Katuwa na. At asinungor ti mayat saan nga mayat ng masenso. Maragsakan ak nakastanang. Ang empty madi ka no trabaho di ta? Babaan nyo latay da. Babaan nyo latay nga umapal da. Dakis nga apal da nanang. Basta ti panunutan nyo, adak dito ang trabaho, nadalus ti trabaho. Minsan manong naming at timawag kanyak ni Reden. Oo, timawag ka manin. Makadisturbo ka manin. Saan na pa eh? Gasawakan. Diyak kalibat ko na kang ururayan ka. Manupay nga taon mo dito. Nagtalunton nga taon mo Kadi. Aman. Nandali talo taon mo dan. Napay kaya man. Nagasin, nakadaktak ka lang pinas di balayo. Ang kanayon nga pinas di arwatan di kapsat mo. Ninanang mo. Hindi naman itong kahit tumawat tilabaan na. Dapat lang dagay mo sa renda ng kwarta. Naman yung trabaho mo dita. Basta trabaho Pundo nga di. Tibagbagada nga.
Siyempre ka itibaro. Chismis lang datare din. Kahit numamati ka, dalatakin ka. Glory. Kahit numamati ka, nga narugit akong nga babae, bahala ka. Di ba, kung na mauralayan nak? Nuhan akong nga mauray, kan din akong kayat. Doon di pamatim kat narugit akong nga babae, dalatakin ka. Awan pa'y nubium ta? Awan. Gabutas siya, ti item. No siya ka din kari, apay ka din na saan? No mauray na. Oh, baka din mauray yan, bahala ka. Sige, kit na dobrak. Sige. Manong nemi tinaminsan nga pairuwarak manen. Medyo nalapartek man man. Nga makapagnak pa lang. So na natin medyo basing-basing. Rumar kami manong nemi iti yabar kaduwak ti mangiruwar kanyak manong. Iti tabigla nga adda ni Ate Ana. Oy. Pamanam. Pamanam ha, Glory? Hey, ha? Ano magbibiyang mo? Ha? Diyak ka di mat ko na kang kangasang kang pairwar? Ada na, sapul ko eh. Napadasa ko, gusto ka, asking ka. Kan no, nauma ka, bibiyang mo ba't kanya, baka dumdeng ito ba nakauma? Saan ka pairwar? Ano kung bibiyang mo kanya? Ha? May mo ko kahit kong magunod. Porque laos kan. Iso ka di mo kayo nagtrabaho. Kito ray mat pa naglaos ko di nagbibiyangan. Saan nga naguni manong? Nabainan, nagdumog, nagsangit. Basol ko ba nagsangit ka? Glory, binagbagaan ka. Imbilang ka. Nakabsat, imbilang ka, best friend. Inala ka di apartment, libre, siya ti ba amin naggastos. Gusto pwede, sumapak mo kanya. Ako, tibibiyang ko. Ala, sige. Makamukha ka rin tibiyang mo. Ngayon, timonto ko na hin, nga saan ka binagbagaan. E di sumang pwede doon ti apartment, manong name iti parbangon. Damit isuna. At may sa kwarto. Gabutan na puyata na, nabanugak, naturog. Alas di sigatan, manunay di bumangon na. Kiraos dyan ko. Sapulak ti kanek. At na nakasagana. Idi rumuar, manunay ni ate. Ana, iti kwarto na. Dagoy-goy nga truly. Malaksin pa iti bagbagkatan na nga bag. Ate, papanam. Makamukat to yun. Ate, pakawanin naktikas yung baga kang kadrabi. I'm sorry. Saan ko inranta? Namartay ka. Okay lang. Ate, papanam. Hanggang nga pumanaw. Siyak tirumbe nga pumanaw dito eh. Dapat na siyak tirang baso. Masabro ka ate. Dinak masabol. Gabuta, di ka mat nagtungpal ka niya. Uray mat magsigog ka, akas ti arami di dinanang ko. Kanayok man nagtumtumar, manang. Ako malipatan tagtumaro, rimarte ka. Kanjak ipalubos nga makiseksak nga saan nga nakakundong. Kasano na ilibas ng ikatin. Han, saan tumapasamag neta? Sapol nga nakakundom, tapos safe, diyan sikog, kaya mayadiyo at sakit. Inakon, manang igawid ka. Igawid ka ate, halak panawan. Gabo ka dita, uso pa yung paggastusam, ti upa na ito apartment. Saan nga ita ate? Awanan ti kadwak dito eh. Tsaka itag may mesa. No sumang petag dito apartment, nanda ka.
No mapanag trabaho da ka. Ate, please. Sige. Insubli na manong name di gamit na iti kwarto na. Igama na kate. Ngimiti may sangal daw na dinakton makita. Dinakton sapsapulit. Ha? No awanak to nga makitam, dinakton sapsapulit. Tapi ate, papanam. Basta. Awanan ti may bagagken ka. Gaputa, di mo samatin mabilang ti lalaking nang iruwarkan ka. Nga madapay lang gud na ako yung magbalbaliw. Pumanaw ka, iti dahi dyan nga lukan. Nagsubli ka dyan probinsya. Ate, agurnungak pa iti ado nga kwarta. Sakto ang gawin sa dyan probinsya. Kalpasan na din nga pa nagsarita mi kini Ate Ana manunemi makalawas. Kalpasan da ita, edi awamot ni sunit kwarto na. Damo kidi ada nalapanan na. Napalabas na nagmalam-malam, awan ni Sona. Napanag nagtrabaho, parbangon da gawid ag apartment, awan. Tawag-tawagak manong nemi unattended cellphone na. Kaya apay nga tak. Malagip ko di ko na naman nung name no awanak ton, awan to ni Suna kat jakon makita, jakon sapulan pa isuna. Ngayon naramin ko tinang sabol kan kuha naman nung name no kasta nga day off ko. Nagsasalutsudak man nung name ka nagiti katrabaho awamat may bagana. Babaam latan, na nga ana, lausan. Baga nagawi din jay probinsyada. No ti probinsyada. Di Visayas. Apa yung saan nga nagpakada? At damit na ginigamit na. Baka na masapol din ginigamit na. Baka basil lang tinala na. Nung sinapol ko lang tamanong name, conforme at pagsalsalutsuda. Nakitak pa yan ni Rita. Hello, Rita. Hi. Kumusta? Kumusta trabaho? Kasi dyan, nalpasa ko nga lumlum. Di dyan ko. Katsi ka. Kasi dyan din naramit ko. Anya? So malagay mo nga. Namin dumay itulok nga aglos siyang ka. Amat nabindasag bidlatan so nga atot mangirwar ka niya. Makabulanin manong naming nga awan ni Ate Ana. Editad na nakaibaga kanya. Sino sa pula? Ni Ate Ana. Edi kaaduan ni diti pag-inagawad ng erwar. Nakita kita sa ospital. Ha? Ospital? Inunti ka ospital? Filipino Hospital. Agang-agang ka? Anat sakit na? Anat mas masamag kang kuha na? Diyak man na mo. Basta aday suna si Jay. Nakita mo suna? Diyak nakita ng ada record na. Nagan na. Waka nagnagan na. Dakat karoon ba't Anang kasi napilyado na. Nusangan ni Ana. Anam nemi. Day off ko ito dahil rabi pas nagkoti. Naturog. Babdolibig sa aka. Nga mapanti ospital ko na. Nga ayan ni Ate Ana. Hindi mga tanong sa ospital, manon na yung nagsalsalud-sudak. Sadya tayo hindi kita kasa ng sakit. Ano ti sakit? Diyan basta salud-sulud dyan, ano kwarto na. Nakita ti kwarto na, manon na yung hindi paskilangagan na. Dapat sa akin nakalak, nagtugtugak sa ko inlukat. Nurse, manon na yung tinakita. Yes, ma'am. Gayim ko ti pasyente. Sige, panawang kayo. Ate? Saan mat na si kani? Abay kasto yan tilangam. Makabulan lang saan ka nakita. Abay nga.
Nakalislisad ti mata naman ng nemi na kukutkutungan ti pingping na. Ate, Ana? Si kakadida ito'y? Diyak ka di mat kunakin ka. Natunin akton makita kat sana ko nga sa pulan pa. Saan nga mabaling saan ka sa pulan natin? Gapot ka sa pulan kasapulan nak. Bantayan ka dito ospital. Awan ti bantay mo saan ka di? Awan. Bantayan ka ate. Or saan ako na sumsumarik trabaho. Basta bantayan ka. Makapagsupapak lang ti kinembag mo. Naman ang sakit mo. Dandani ako na tay. Anong sakit mo? Sakit nga sa alang nga magasan. AIDS. My God. Kasi ti sakit, nagitikas ka na tayo. Nagitisaan nga gananan. Sana kami nga naganan. Sa maysa, gusto ti kunada. AIDS ti impatay di dinanan ko. Iso posible man ka matawid ko. Wari nga tanagan ang natak. Ate? Ate? Pumanaw ka ni Didedyang kakapitakan. Nagsublikan sa di probinsyayo. Mabit lahin. Mabali mo nga alaan ti cellphone ko. Eto sa pula man dita, nakapudbok. Atty. Reyes. Aba ni Atty. Reyes, kasapula. Oh, agri-ring. Hello, attorney. Mabaling ka din nga umay ka dito please. Kasi ito nagtulagan tayo di. Okay, attorney, no problem. Mawatan ka. Sige, attorney. After 30 minutes manong name dan ang abogado. Isuti ko na kang attorney. Na best friend ko. Ni Glory. Kanisuti ko na nga pagtawidak, pangipatawidak ti amin. Okay, sige. Marami idaklaro din ito kasuratan na pinawa. Ada pirmaan nyo ito. Eh, di ba saek manong name tinaramit nga kasuratan? Mula ka tak. Ate. Ano ka sa una ito Awan di sa baling pangipanat. Ti ornong ko na sangga si ka. Awan mata mo kakabagyak. Tsak mata mo, di kakabagyak sa Bisayas. Na di matimbagbagan ni nanang. Sikatin bilang ko ang kamsat kan gayem ko. Nomampesang ka nagtungpal kanya. Ang sagbay nga maladaw ti amin. Sagbay nga maipada ka at kas kanya. Aramatim dita kwarta. Nga nakadeposito iti bangko. Norno ko. Ate, saan nga para kanyak na ito? Para ken ka. Tapno maimbagang ka, ate. Ano na ilatang para kanyak. Iti napagpakaasik ka. Si Kanton, di makaamo kanyak. Ito namatayak. Tipad na kay mansayag ko. Tipad na kay tabo nito. Manong nemi ng arakop ko ni ate Hana. Ate, ang kamatay ate. Mga ramid ni Apo Diyos ti milagro. Tapos may magagay dilikodan nga the ends mo ate. Manong nemi igam ko ti libreta di bangko. Imbag ko graman ti kasuratan na pinirmaan mi. Kat saan nga simsimrek iti club, manong name agawidak dito yung apartment, umayag sukat, agdigos ag sukat, sakag subli ti ospital. Kahit ko, nga daklat at isibay ni ate Ana. Kahit ko unay, manong makabulan manong name nga binabantayag, aging nga talaga nga simukon, talaga napahanin manong name. Kanawan sa balik kang runangan ang sangsangit no saan nga siyak iti magsatanin ti angas ni ate Ana. Ate ko. Manong nemi,
Ikaw po talaga na kainin nga maasikaso. Sa ating kundi nagsakit. No, nagluluwa aklat na. Timawag ako manunay iti punerarya at isudan ti mga sikaso. Kena, so pa yan ti makaamo manunay no anya nga chapel iti pakaimansayakan. Pasarin umay di kiti katrabahuak manunay katrabahuan mi kini ate Ana umay makidungaw. Isumat lagayam, nagpukaw, nga nagikatan, nagdagayam sakit na. So nga na kayo, puwano kayo matin. Kahit mga sawan, di mo kanto nagsubli, jaya bar? Ha? Glory? Saanin? Naghawid akton sa di probinsya kalpasan ng maitamon ni ate Ana. Tinawagag ni nanang manunemi ng no, Ana, 2 bulan saan ka nagpawita? Agam saan ka balik? Dumat pala nabati ka rin yung pawit mo. Dandani ako nagawid nan. Oh, kalpasan ti manong atawan mo ta? Upat nga tawan. Upat nga tawan? Oh, sabagay. Katne. Nagradura ka kumanti college, nukas pagaragat na nagbasa ka idi, nadagos ang kadi. Nimsampay na lahat di amin. Kahit kung tumala tagbasa. Ito, umapalak kin Helen. Ada isunan ti college. Ito na, dapat na naurnong na nayon di inintend mo nga pagbasa na. No, gawid ka to yun, baka hanga may tuloy ni Helen, panagbasa na. Kasama tayo ka ni June, nag-graduate high school, ni Gigi, di ka kabsat mo. Nanat sa usaw ng tao. Alat, sardangat ni Chismis. Nauma kami, bay kami latay na. Apal da lang. Kumusta natin ni Reden? Ni Reden, nabayag nga diyang nakitan. Sila, may sama dito syudan. Ako ba asawa na? Diyak man na mo, dinamag nga, girlfriend na, dinamat kahit sa nga asawa, bindamat pa yun. Ito anong kakagawid? Tumawag ako to. May sangal daw sakbay nga kawid. Manong nemi, edita may dulo ng tibangkay ni ate Ana. Na minsan pa yung bukbuk ko dagiti luwak. Iti pa naka riknak iti saem, iti pa nakapukaw ko ti kasken ko Ana. Nagsayat nga gayem. Jak nagtungpal ken ko Ana, tanong nagtungpalak ko ma. Virginak ko ma, manong naming agawid sa di probinsya, nga awit ko ti panakkilan nga kwarta, ngayon patawid na kanya. Ate, di ka tupulos malipatan. Kadungas ka sa nalaing nga. Ori maminsan ti makatawan nga umay kabisitahin dito itanim mo. Kaya nawarisan ka nga umay bisitahin ate. Agtalinad kanto tilagip ko. Saan kanto nga malipatan? Kaya nagkaman na. Kadaramatik ti kwarta ang patawid mo kanyak itinapintas nga wakas. Nagtultuloy nga mang paasensun ti biyag mi. Ituloy ko tagbasa ate. Kahit ko tagraduar ti college. Kayat ko, ti sumrek to tinadalus nga trabaho. Uray naman nga tawen nga nagtrabaho at itibar. Inrobot ko hindi gamit ko iti apartment manong name bagakon ti aking ko apartment nga pakansakon. Kapanak nag-shopping manong name iti may sangal daw kadi ti kabigatan na isun iti panagbiyahe. Tinawaga ko ni nanan. Nan. Agbiyag ag night tripak. Ana oras no biyahe ka? Marbangon. Makamaka mo dito iti pangrabi no jak matraffic no awang nga maperdian tilugang ko alangarat may sagana ada mabalin yung apartsenita ada taragang matalo nga baboy yung mabalin nga ilakon partsin nyo amin agpadaya tayo awisan nyo amin dikit karupa tayo kabagyan tayo. Maikamat yung atamat. Kadalas to lang at adumat na tinulong dito eh.
Manit nasken nga padayan tayo. Di nyo kanya kayat, agbaling nga welcome party. Welcome me. Idi kasken ka nga naggapo iti kapitakan. Ninanang met, kung nakmalunong, hindi kayo mamati. Hindi ka mamati, ang nadadumagat, patsyag gamot. Kundi sa po, nanang. Ibagagto ka na kayo, ti amin namin. Nimsan pala kita. Ang panunod kayo magkidit na pintas nga negosyo. Negosyo! Nawantian mo. Awan magatang dito nga taga. Magatang, pangalan tayo, gatang tayo. Ito yung mabaling na pagnegosyoan. Nalayang ni tatang agtarakan ti dingwan, di ba? Iwan na tayo madun, di ba ka na? Awan ti mabaling ang gatangan di tanga dagang pagpasturan ti ato nga baka. Kalding. Nakito kinitatang mo, nagsarita. Manong naming di adda ko ni tadalan ko, iso pa ng tawag ng nanang kanya. Sarita ka kinatatang mo, nutuyan mo na ya. On the way ko na. Hello anak, kumusta kita? Kumusta nagtarakin yung baka? Siya at mo dungaron di kiti mas daaw ta, napinas ti panagtarakin ko. Dahil di talo nga nagpuuna, kala kita bukas na nga malako, gumatang akmanin. At dahil bakang ilako kang may sa baka, makagatang ak ti doon nga baka. Awan ti napintas nga pagtarak na dito tayo, ada doon nga baka tang. Ibagbagak nga rin nga isot pi usarag nga papagimpanak karigi di bakak. Di may isa nga para ka turod. Nga naraber. Turod. Nga asidag iti waig. Aking kuko. Kuko da Mr. Baltasar. Sino ti mangbambantay. Awa na. Isungar nga naman ko kinasarita idata. Isak ti mangbantay. Mabantay kang katangan? Katangan? Pakalam ko mga rotila. Kwarta paggatang mo dalawa. Tang. Mabantay kang katangan. Doon ilako da. Kasarita to. Nato yung kaslaka lagtagtagay mo na pakalam ko mga rotila. Gatang mo. Tatang met. Basta yung kato kasarita ni Mr. Baltasar. Di ka matagawid na. Siya doon at mapamagisarita kang kuha na. Urita ko man. Tapos numamok to resultana. Ito no, sumangpetak dita. Lalala, sige. Ilak nga ron. Ano maminsan manon nemi kat kaslasang ko apat yan nga na urnong. Kasta kadutin na urnong ni Ate Ana. Ngayon naman minsan kat patsik. Baka di ka banwagan na kat talagang ato di kiti mangirwar kang kuhana. Baka dakkel di itad kang kuhana. Kat pangipanan na ko mga rod, nung tinaurnungan. Ngam saan na nga usar manong. Taore usaran na, ngam talaga nga napahanin. Tinakaidang nga ipapatay na. Naipada ka di ama, inana. It's sakit ng AIDS manong na yun. Abagiso manong naming agsipnget, iduduwano na. Di balay kat nakitak manong name iti pintas kandak ka lang balay mi. Ken kastama tin manong name tinalawa nga linungan nga ayan di kita natidong nga lamisaan. Adun di kita imay makidaya. Di makita dag ninanang manong name timaray na hay anak ko dati anak ko. Namo dati balik bayan nga anak ko. Ay na anak ko yan na pintas kalata. Ano naman nga napimpintas kaya ta po anak ko nga Gloria. Nanang met. Yung may met ni tatang. Ay, anak ko. Ay, di ka kapsat ko. Yung marakop naman kanya. Alakit, bagkatan nyo nga rin ng isirag na gito. Kat adot sa rabok para kada kayo. Ay, manang, thank you. Ay, dato ni. At sakti mang bagkata dato eh. Kumusta ka kakabagyan? Karuba? Ay, kastoy lang. Apay ka sa panangkita yung kanyak. Ipangatong ipababadak. Nakapimpintas ka nga rin, Glory. Nangalamay at ado akwartam. Problema Mendeta. Ano nang problema? Basta, adda kayo to, yung may makidaya. Ya? Auntie, uncle, musta kayo? Kasinsin, kami doa. Opo, sarabo may anak ko.
Da, no problem. Ngamin to bigada na ang itad ko sa rabo yo. Itat ta, mangantayo. Tang, ado nga tamila tinig makan. Ay, ado? Oo, problema. Kumusta din, maramit ko ka na kayo. Uwain, kinapod no na akit masapol na kano ti kwarta. Kinapagpagiso ko nung unay. Intong bigat, tapos pagkarigan lang nakainanakan, nagkuyog tanto ako. Nga mapan, ay nanak ko. Siyak ti makaamo nga mang paduras ka rin nga daga, nga sa dagtiwain. Malaksit ti panagtarakan ko ti dingwan, agtarakan nga tupay ti lamas, at sa kupanta di batog na nga waig. Ado ti tao manong naming, ada na kita agiinom, mangmanganen, ni tatang, ni June, sudat kaduada kayan kita inom. Ayun ka manong naming ni corner neck ni nanan. Anak, nangangkan. Kasladyak mabisin nang. Kada kayo. Sa kanak ba't nga mabisin ka po ta? Siyak tagpaskan nga eh. Alang nga tanong nak mga halat ka ng ta dito ita, unag gamangan, haanga di tarwar. Siya nga rin ng takayat kakasalita na ko. Iri bang mga angkap kininanang manong nemi, rinugyan ng tinagsaludsod. Anak, alang amin talaga ang kinampod mo ng pakawanan dak. Ngam talaga na-strike ko tinarugit na trabaho. Ay, naapo. Yung sampay nga naladaw at no, panawak na diyang lugar. Nang adadakkel nga kwartak, ngayon patawid kanyak tigayim ko. Inyong storyak ti may panggap ka ni Ate Ana manon na imi. Kasta, isumidlagayam ka, kabailam nga gatangin, di ibagbagam nga gatangin nyo kinitatang mo. Hoy, adamat branch ti bangko, dito yung lugar tayo. So, isonto ti irapin mi kinitatang na bigat. Kan masapo nga umununa sa gadyang mapangkam ti bangko. Tapos may transfer kanya from Ana, may transfer di account, itinagan ko. Tapos na maka-withdraw ak. May withdraw naman naman din. Pangbayad ko na di turod. Anak, imbag mga ruta na panunod mo ti aghawid dito yun. Mabayan ti malakad kanyak ni Ate Ana. Saan ko lang natungpal? Ti may sa pamalagan na kanya. Kabuta. Pinasar ko ti bagik nanang. Ti pintas ko. Nga di kitiin pau-pauit mo kada kami. Kat ko Di kiti damo akit ng dalos. Di unod udin. Nang runa tinapatig kat na pintas ti pakausaran na. Saan ka di? Di kat husto ko na di kiti tao. Husto da nang. Ngayon mabahan yung latay da. Nakadadupay di mas dakdakas di da. Di kiti mananakaw ti gobyerno saan ka di? So bagay. Sa agbalbalo ka mantan. Pinanaw mantan di bagbagada kapitakan. Wenang. Agbasak tumantan iti college. Kahit ko trabaho, tinadalos ka trabaho. Kaya natulungan pa iti kiti adim. Akakabsat mo. Kaya nandito pa'y turod na pagtaraknan. Ay, dito ito, di ka babaknangan dito lugar tayo, anak. Kiti haka-haka manong nemi di kiti tao. Abakla tayo dan. Naroon lang arugan manong nemi di makita dan. Iti parang paduras, parang papintas, ni tatang titurod na ginatang mi. Nanay-nayunan, di kitarakan na nga baka. Naaladan matin manong nemi, sagat adot tarakan na nga lamas. Nasakop tiwain. Nukas na nga, umay pumasyar dito balay agad. Kain kasangon damat ni tatang. Mamangit kumati saritaan. Among pari daris, kasla tala ka mabati ka gasto yan, di biyag yun. Sino kala idikit makital-talon ka nga, sus makibangbang kag. Dito era po. Nagdakil balayo sa, nagdakil niya postur mo. Rancho ako nada. Kasla di biyag pare. Ay, man nila tagpapasyon na kala ni Glory. Ito ado nga kwartala. Ilang nga ba ka ni Tiluto? Kas tamat ti bagbagana Nakachamba. Gabutan na nga ba Tiluto? Akit naghawid dito yan bakit yung pudno ka ta di bagbagana nga
simbrek nga nagtrabaho iti pairuruar nga babae. Uminom ka pare. Ano nabartag ka? Ay, sanak pa yung nabartag. Nagsalsalud-sudak lang. Alawan no kas pagharikan ta. Simbrek nga kas hostess ti anak ko. Manulang atawan no. Sa pa'y at nagtrabaho muna ti pabrika. Si Juan nasarakan nanti kasi yung trabaho na. Si Juan nangabak ti luto. Ano ko kas pagharikan tagpabeso nga tayo magbagayong magbaga di tao nga nagbaling at puto ti anak ko. Makagatang nga ta? Ti may sakas kang kuwana at makagatang nga ta ti turod. Saan na? Baka pagarjud lang at sampay umanay. Wanuan niya. So nga, nikatan nyo dahil ti panunod yung kapsad. Nadalos ti anak ko. Kanadalos ti kiti papainom ko kata kayo. Nasak man nagpapainom. Kadata nga rin pagyama na mi pare. Naresta, siya kat ata kwartana. Kaya kita pulutan nga, lamas. Tinarakan ko lamas. Nadalos ti pala kaya tarakan na. Alah, kita, agpulutan kayo numinom ti karda. Bueno, may kanto man bigatan. At isumot kayat yo. At napakiranudan nyo. Ayam jakla kaya tigit sa pagbagayo ha. Alawan pare, nasalunsod ko lang dahil dyan. Magsakit tinakam. Kas dyan manong namin dialog na ko. Naging ka nga. Matenti madi. Nga bagbagada. Anong namin. Nagbasa nga road manong namin kat imuno na nga naggraduan ni Helen. Iti kurso na nga nursing. Umat manong namin ni Junior. Iti kurso na nga education. Siya ti si Marno. Accountant. Puno accounting manong namin nga. Accountancy nga kurso. Streka ka ng opisina manong namin iti kabasyera. Ti lugar mi. May isang empleyada iti bangko. Nasa dino nga nakadeposituhan manong namin tinayon. Dediinted ni ate Ana. Adan manong nemi ni Gigi nga burudok iti college. Ito ta. Nagtultulo iti panagtaraken ni tatang iti baka tingwen. At dumapay manong nemi. Kan lamas duwada kininanang. Tadapayan na pigari manong nemi iti bakrang ti sa kaanan ti turun. Katkas kuna ni tatang manong nemi nga saan kami nga agbalin nga napaida muna na imot. No idi manong nemi kat da kami di mapa nagpakpakaasi no awan ti kwartami kat umumapanggam umutang o nagpakpakaasi. No ada emergency ka sa pulan midi. Ita da kami ti umayanda. Nalukay met manong nemi ti ima dananan kinintatang kastamat kanya. Aging ako na kanyak ni tatang. Di ka pag-asawa na. Mailiw ka matang kininanang mo ti apo ko. Baka umununan ni Helen nga ag-asawa gamsi ka. Ako matagal-aram kanyak nang. Mahal ko mga awan. Gabot na may sakatan nga mga opisina. Posible nga awan tagar-aram kang ka. Ano, mabainda nga may mga aram kang ka. Gabot na may sakang nga professional. Baka no, awan ti mauray ko nga professional nga mangaram kanya. Ilawang nga dito ka opisina namin ti bangko. Puro ada asawa rin nang. Iti may isang harabi manong nemi tinugtog ni nanang silad ko. Anak, ada sa nga ilim. Sino nang? Ni Reden. Reden. Diyan ka mo manong nemi no anya ti simarik ang dagos tirik na. Limag to ti puso. Mabit lang harnang. Sublik ti brak. Nakashort aklatan. Nakasleeveless. Iti rumari ti silid ko. Napanag ti salas. Ti makter. Reden? Hi. Glory. Flowers for you. Thank you. Tugo ka. Abenta ka lang. Nabayagan nga. Nakasagpetak dito ya. Ag 5 years yan. Nasurok pa ka din. 5 years. Imay ka dinanon di syudad. Di ka banda sa pool. Nakalawlaw man kami. Ikasano ka. Diyak man nagbalabal ti cellphone number ko Sikat di diyak makontak.
Ano number mo sa dyan? Nagbakasak. Nag-graduate ka ti college? No. Vocational lang. Negosyo siya dyan. Talyer. May saka ka mekaniko. Saan mo matlangat mekaniko Ano ko matlangat mekaniko? Garasa-garasa ka kuma? Siyempre. Dalusak ka. Agdibgusak. Kahit kung sama ti pamilyam. No, da pamilya. Umayak kumapit dito Gabotasan ka mauray, may kadinanon sa syudad. Gabotawang ka jakmat masarakan, di ka masarakan sa jay, di nag-aawitak dito. Ang damag ko, dakagamit dito yan. Mga opisina ka ni Timangko. Nagpintasan di ba layo? Nilayan yung Gigi kamsat mo sa nga naggraduar. Yung damag ko. At pagpasturan ni tatang mo iti baka kanda dumupay. Pigari kan fish pagtarak na yung pati lamas. Damag lang di kita. Ngam damag agpepeso. Kahit hanapit sa lutsod. Puno amin yung magam. Nanghabag ka kano ti loto. Dadalo ti bagadan. Ngayon di damo, di adak pala dito yung bagada nga niya. Nag-ubra ka ti bar. Reden, ano tagpepeso? Ibagak ken katipod no. Istoryak ken katipod no. Inistoryak manong name iti amin. Di pa nagtrabaho, iti pabrika, kalpasan na, gabutawan iti masapulak nga trabaho, do saan nga manyakis kumat, supervisor ko, nagtalin na edak sadyay. Kapilitan na manong name nga simbreka iti bar, nga ididamo kat sa anak pala nga pairwar. Ngayon daga ngay, pinairwara ko. Inistoryak ti may panggap kani ate Ana, kantin patawid na kanyak, nga panakpila na kwarta. Dahil si bubuk kala pasama. Kada din. Saan nga baling nga tsakipod no keng? Nalabsak tagsa o jak mabilang ng mga luong lalaki na kinaigak. Ay peso ti ko nada, may saka na rukit nga babae. Himo ko nakmet. Saan ka din nga dinarugit kat trumbeng nga madulusan, maugasan? Narugit kadlatan? Saan ko yung tulok nagtalin na edak kapitakan? Imao na. Ngayon saan nga may tinarugit nga napalabas ko? Ito tanang mo amang tipod no? Ana ti marik na rin. Kas di ka na palang ipatpatignak. Para kanya, kahit nadalus ka. Riten, inururay ka. Sinapsapul ka. Gabutad, di pulos sagbalbaliw tipitik ti pusok. Nga sika tipit-pitik na. I love you. Akastikan ka na yung kung ibagbagay tikan ka. Riten, baka tinapalabas ko kat agbalinto nga mitsa tanyaman na saan ta pag kinaawatan no kas pagarigan ta data iti agasawa. Lipatan mo dito nga pasat tinapalabas. Lipatan ta. Diraskan kat nagapukit tinadalus ka napalabas. Tinapudno ngayat kat awang patag tinapalabas. Narugit ka na palabas. I love you. Riten. Lagagadi ka saan ka marimon ka niya saan. Ipanagnakukin ka. Arakupan ka. Para kanya katsyak layang tidamo ang mga rakup kanya. Para kanya kat virgin di katilips mo. Riten.
nakasinsin out pa nagayat mo. Kadipat patignak met, gabutaking ganay ta. Awang pa iti lalaki, anak kariknam ti ayat, balaksid kanya. I love you, Reden. Manong naming grande nga kalay sa tinaangay iti lugar mi. Iti dakalasimbahan, iti kabisera, iti ilimi manong name. Iti sangot ti balay manong name, iti nakaangay, iti reception. No kasanod iti kaadot iti tao manong name, may nakidaya, iti welcome party, mamintalo, makastat ado na manong name, iti kalay sa Gabo, ta iti syudad, ti ayan manong name, ti negosyo, ti asawa. Sadya kami met nga nang ipatakder, ti bukod binga balay. Manipod, iti bangko, nga nang opisinaak, iti main bank manong name, nga nang deposituan idi ni Ate Ana, isot nagtrabaho. Pinasikaso met manong name, ti asawa, ti talong asanga, ti talyer na. Nadan kami manong name ti talong nga anak. Siyak madlatin mo na nga nag-asawa ka na kami ngagkamsat. Ta naasawaan kami aminan. Ni Gigi nga burudak manong name isot nabati ti sidong datatang kininanang. Kaya nagtultuloy manong name. Ti pintas ti negosyo datatang kininanang, ti pigari, pagpasturan, ken ti piskarya. Napintas met manong name ti bilangon nga pamilya da Helen ken ti asawa na duamat ti anak da. Ni June kan ti asawa na manong name duamat ti anak da. Ni Gigi duamat ti anak da. Di ka dua, talo, siyam manong name nga apu ko datatang kinina. Malagip ko latamat ti napalabas na naroon ako sa tanginak sa rungkaran ti tanem de ti Ate Ana. Naroon naman manong name no kasta nga malabsak ti KTV bar. At dapat ilang manong name. Manungatan, nga babae, tinagsakit, gapo iti dahi nga trabaho. Uweno, manon mo gadikas kanyak, nga pibanaw kat imasenso. Tsak amo manong name no manong. Dahito nga rin ti pagkasalita, manong name, kadagya mga klaunay, ti anus mo, nga nang ibasa, kalpasan nga inak, insent kang ka dito Italiana. Katsikan tinang urnus. Katsikamot pen pinangibasa. Sapay kumat at damat na ibatik nga andal, liwliwakan pagsarimingan ti bihag kadagitipadak nga di mga kinagbuya. More power to your program, manong, and God bless. Tuwing nga dagyamon nga pagayam mo, glory.